takasawa may suglaha akon. Pero yan na kikitaon takon kutob din ti ay sug gihimo kitan prank sinisiring ini nga brownout prank kitaon takon dumara kitaan ni ba. Ipong. Ano? Ada yang nakarigo. Ano? Dali na! Anay ko ang cellphone. Ayoko! Ayan din eh! Ay! Ano cellphone? Ayun mo may cellphone din eh! Ano ba ini? Uy, ba yung Pong! Ayun na! pisi ka! Paparayaw! Ano, may suglaya ako na ano. Pero sa mga sugad na mga bagay. Paparayaw ka niyan ka lang. Pag! Ano? Gawas na da! Yan mo. Sige na! Ikaw pa. Sige na! Buhay. Kaya gumawas ka? Kaya gumawas ka? Napakaya na ka pa? Kaya naman kung parang mamusuga. Gumawas ba yung ako rito? Olga? Gumawas siya warito aliya. May na nga yung cellphone din eh. Kaya man natin kung may cellphone. Ambot, kaya ano na ka di. Okay. Sige na, dali na dali kayo makarigo ako. Wala. Thank you guys for watching.